natin, guys. Hello, guys. Lakad tayo, guys. Para ma-exercise naman yung ating mga kalamnan, yung ating buto-buto. Wala mo ng service, guys. Ayan, guys. Malapit na tayo. Dito sa kanto. Kanto pala yan, guys. Lakad pa tayo papuntang bayan. Guys, nakaliko na tayo. Yan guys, ito isang resort yan. Pwede dyan mag-swimming. Ay, medyo malayo to guys. Habang lakaran, ma-exercise naman yung ating katawan.